Tay. Ano? Ubos ang rice lahat. Yung last na inano ko, hindi ko alam kung yung amo natin, hindi malaman kung ano kakainin eh. Sabi nila nag-comment. Sino ba yan? Tawan-tawa siya sa mga comment. Bakit? Yung may nagluto, lahat ng gamit niya, Kaya hindi ka naman siguro yung pino. tupi-tupi. Pero? Isang comment. Ganun pa ba kumain? Patingin? Sabi ng isa, kasangkapan. Kapansanan. Oh. Yung tawa ba? Hindi, yung pagluluto na patingin. Yung nyahay nila. Yan. Tumala dito kasi guys, may nagluluto, tapos yung mga gamit niya, mga yupig, yung mga kawali, yung tinidor, tapos yung mga ano yung mga... Reaction video. Lahat nga naman yupi-yupi. Ano ka ba? Technique yan para makakuha ng views. Sobrang tuwan-tuwa ako sa comment. Mapapansin niyan kasi nireviews niya pa. May comment. Bakit po puro PWD yung mga utensils mo? Sabi niya isa, madalas po ba kayo mag-away ng asawa? Sabi niya isa nag-comment, ano yan? Nawala niyo doon. Namalat nila. Kaya hindi ka naman siguro yung pino. Hindi ka... Ano ba kumain? Sabi ng isa, kasangkapan. O may harang pa dito. Hindi. Tawa ba? Ayaw mo?
Ito, hotdog lang. Yung nyahay nila. Ito po ba yung Tuwa siya. Kahit tingnan mo yung bahay. yung tasa nila? Iyak na ako. Sabi niya sa nag-comment, ano po almusal nyo? Itlog or bugbugan? Sobrang tawa talaga. Sobrang tawa talaga ako dito. Yung nagluluto. Ayoko na. Nabali dito kasi guys, may nagluluto, tapos yung mga gamit niya, mga yupi, yung ano, yung kawali. Ano yun? Paraan. Technique ba? Technique para mapansin. Ganda ng pangkasal ah. Nino. Pinsan ko. Nino? Anak ng bali pamangkin na namin. Mhm. Tignan mo yung family. Family niya lang yan. Okay. Goodness. Ang laki niya naman talaga. Oh, abay at ano lang yan. Pamilya talaga namin, isang barangay sa Bataan. Pardon, sorry. Isang barangay kayo? Oo, isang barangay. Parang pag nanliligaw ka doon, wait lang, anong apelido mo? Alvarez. Ano yun? Hindi, Montuerto yung mga nasa Bataan. Hindi nga, gani. Pag may nanliligaw ba, galing siya sa malayong lugar. Hindi nga, pinag-uusapan natin Bataan. Sa Bataan, walang, puro Montuerto lang ang nakakalat sa barangay. Nasaan yung Alvarez? Alvarez na sa Maynila. Eh, malay mo, napadpad siya sa Bataan. Gani. Wala nga, Montuerto nga. Manliligaw. Kumakain ka pa rin ba? Sabi niya. Sino? Sino? Si Kim Molina. Ang sexy naman kasi. Natawa kay si Kim Molina. Tom Sawyer. Nagluto. Oh. Nagluto na ang... nagluto ng tinola. Oh. Tapos, nilagyan ng papaya. Sabi ni Gerald. Kim Molina. Magluluto ako. Grabe naman katawan yan. Hanapin mo si Inday Laring. Oh. Malaki kasi ang didi niya. Uy, palong-palong sa didi. Hindi lang sa dede. Tignan mo yung pot niya, oh. Kaya hindi siya kaganda ng babae. Ang ganda ng katawan niya. Uy, maano ko, copyright claim ako dyan, ha? Ah. Hello sa 9 viewers. How are you to find out? Hindi laring. Tingnan mo yung ano niya. Oh? Hindi laring family. Oo nga ni. Para makita. Merong gani. Saan nga? Diyanapin mo gani. Ay, paghahanapin mo pa ako. Hanapin mo, yun. Yun. Di ba yam? Hindi yam. Pindutin mo gani yung bid. Ay. Ta? Yeah, gani. Oh. O yan o, gani. Ay, so.
Mm. Same yan sa'yo, di ba? Siling goma. Cholesterol daw. Oh my God. So, ibig sabihin, sa bang cholesterol ang kinakain mo. Ano ang cause ng cholesterol? Sige nga, test mo nga. ChatGPT? Ano ang cause ng cholesterol? Anong pagkain ng... Oh, saturated. Ay, mahilig ka sa... Alam ko na. Mahilig ka sa dairy. Mahilig ka sa fat. Ayun. Hindi mahilig sa red meat. Doesn't matter. Iba naman yung red meat sa fat. Ay, ano nakatulat din? Ano? Red meat, full fat dairy. Ay. Yung dairy, ginagawang ano. Processed snack. Excess sugar and refined carbs. Dapat pala less, ano. Some people naman daw inherit. Hindi naman ako may inom. Hindi naman ako nanagalagay. Wala naman yan dyan. Hindi pa naman ako may na-post. Papunta pa lang. Ano nga? Your liver naturally makes cholesterol normal and necessary. High levels usually come from diet plus lifestyle plus genetics combined. Malig pa naman tayo sa fat. Yung mga ano. Pero hindi ako mahilig sa taba. Sa dairy. Ano ba yan? Walang butter, walang rice, walang ano, walang ano. Wag nang kumain, oy. Sino mga ba li- may sabi na malaki yung bahay ko? Yung mga lechon, ano? Siya nag-comment yan. Malaki lang yan sa video pero maliit yan. Ano kung maliit? Anong bakit? Bakit kailangan pang i-newscaster niya sa comment section down below kung malaki ang bahay ko o maliit? Sige na. Payag lang yan mga may guys. Hindi yan malamansyon no. Maulaw biya po no. Saway-saway ra man akong poste diha og ang akong mga kabilya. Unya ako na padakan akong balay. O sige na. Tama ka na. Sa video lang yan malaki pero maliit yan. Kastan makilalis pag yun dara sa comment section down below oy. Hapit na naman human ang akong payag oh. Kuya Juan. Kaya na sa mga my guys. I'm so very excited mga my guys to come home mga my guys. Pakintsaan nyo na mga my guys kasi hindi ko alam kung anong size yan ang ginagbuhat nila dihang rope no. Magtanong pa ako no. Sino bang may sabi na malaki yung bahay ko? Ay, ayan. Yun nga yung pinapaano. Diba? Nakita mo? Same sa'yo, diba? Sakit yan. Masakit naman talaga yan. Gusto mong gumanda. Yun lang. Cheers nga lang, ganda. Okay. Minamalas na pala mga may guys. Ang binigay pala ni Daddy Brian na medicine mga may guys is expired
Good morning, Philippines. Ba't siya may music pero hindi siya na ano? No? May libre nga yan si Ametang mga Agoy. Maganda si Inday, darling. Ano siya? Hindi nakasawa yung beauty niya. Ay, thank you Lord. Nabusog ako. Aba, may ano, ubos lahat. Ayoko na. Hindi ko lang yun. Pardon. Pardon. O, sige na. O, bakit ko ba kung ina kong OA? Ano to, wala kayong alam sa nararamdaman ko. Kumpira kayo ng kumpira. Hoy, kamu ba? Ba? Totoo yung nararamdaman niya. Ha? Kasi na ganyan din ako nung sa Kyla iniwan ko first time sa school eh. Umiyak din ako. Yeah? Pinaalis ako ng teacher. Oo, kasi yung anak mo ba naman, sasabihan ka ng ilang taon sa Kyla 5, sabi niya. Sabi pa niya, Mama, wag mo kong iwan dito, hindi ko sila naiintindihan. Okay. O diba? Tapos iyak siya, oh. Tapos sabi sa akin ng teacher, sige na, umalis ka na. Oo. Naiyak ka talaga. Good morning, Philippines. Man ko, kung bakit ko Thank you sa 7 viewers there. Out there. Oh, damn! Tawa, guys! Diba? Kaya sunset, guys. Tapos na Glowing na siya. Glowing. Hello. Ikaw man. Hello. Hello. Good evening. Pabiligani. Wow. Pobre ka pa yan, ha? Sino yan? Dahon pala eh. Sumikat na naman yung kanta ni Kyla, no? Huwag mong limutin pag-ibig natin sa isa't
Isa. Ah. Nakita kasi yung ano. Okay na sana eh. Oh. Sige nga. Makatotohanan ba yan? Ay, nakakainis. Kung gagawin mo everyday. Sino ba yan? Cause I made you look, I made you Ang look. puti ng kilikili ni ano ah. Okay na to. Mami Grace. Hello, bye-bye! Oh, nagilo ka naman. Nag-bye-bye ka rin naman. Hindi naman pala sa kanya. Akala niya sa kanya. Hello sis, how are you? I'm from Indonesia. Hello sis, are you a Filipino? Are you a Filipina? I'm from Indonesia. Hello from Indonesia. Indonesia? Galing niya. Foxhawk Gaming 3130. Sino yung si Ibana? Maloko yun sa Ibana eh. Nag-enjoy siya sobra sa buhay niya na hindi niya kailangan ng boyfriend. Sabi mo, tingnan mo siya sa dun sa vice sa what is your religion? Catholic. Tingnan mo, panoorin mo yung sarap naman dyan. Ang ganda naman dyan. Presko. Kamis yung ilog, oy. What is your religion? What is your religion? Are you Catholic? Or Yeah. are you a Muslim? Catholic. She is Catholic. Very Catholic. Sarap. Maligo. Sa ilog. You know. Naranasan mo na ba yan? Weh. Naliit na tinulang isda. Is there our PlayStation rentals in the Philippines? Is there our PlayStation rental? PS rental in the Philippines? I don't know. I'm not in the Philippines. Ang daw? Sabi niya, is there our PlayStation rental? PS rental in the Philippines. I don't know, but I believe. Sige na, good night. Antok na ako. Good night.
Minsan, harta-harta din yan. So you are from Malaysia. Sa baray. Ang daming kalokohan sa Pilipinas, no? Ano yung lalaki ka pero marami kang balbas. So you also playing MLB Mobile Legend Bang Bang? No, I don't play Mobile Legend. I don't play Mobile Legend. Mobile Legend Bang Bang Bang. No, I don't play that. Nakakasakit ako. Nakakasakit ako yan? Kasi, so you are from... Do you also playing MLBB? Are you playing MLBB? Ano ba ML? Hindi ko nga alam yung ML. MLBB is the malaya ka na sa bago mong boyfriend. Charot. Tama! MLBB. I don't play any Mobile Legend. I'm sorry, we don't play like that. I'm sorry, we don't play Mobile Legend. We only eat. Yeah, we only eat. Yoy? Wala ka naman kasi sinabi. Ay, ito yung umiyak na tomboy. Tapos Ano ba? ang OA mong girlfriend. O gusto mo ko muna magsabi? Ha? Ay, Hindi naman yan. Inano niya lang yan. Kinuha niya. Oo nga. Oo, kami. Oh. Sige na, sleep na tayo. Ikaw talaga, papa. Sige na, okay na. Ba't ka ba umiyak? Wala. Ba't ka umiyak? Sabihin mo sa akin. I love you. Hindi. Ikaw talaga. Ikaw lang. May sila din na. Yung dede. Hindi ka. Ano yung mga bakas? Wala hindi pa sa babae, no? Huwag ka na umiyak. Siyempre, siya may cleavage. Ako wala. Talaga. Tsaka yung mga tomboy matindi magselos. Good night na. Sleep well. Night. Action. Ang landi talaga niya. Gusto ko siya eh. Naka 212. Halika, tingnan mo. Hi, mo-oto. Hi, mo-oto. Hi, mo-oto. We have 6 likes and 6 viewers. Hello! Parang pagod na pagod sa haya. Ba't ba hinati-hati? Buo dapat, yung iba. Compilation. Di paano ko mako-compilation? Ay, ano ba? Cut ba? Di nga pwedeng CapCut? Yeah, well. Ay, pwede bang CapCut?
Yaya. I love my yaya. Hindi na ako nag-engage eh, kaya wala na rin ako masyadong ano. Patingin niya. Nakakatama din pala talaga, no? Hayaan mo sila. Normal ka naman. Tingnan mo. Perfect. Lahat green. Oo, ano na yan, magwa 1 week na yan. Not green. Not green nga. Lahat green! Okay. Huy. High blood dyan. Malapit na. 22 ka na. Dati 18 lang yan 19. 18. Grabe naman siya with shower. Ay, sorry! Ano yan with water Malapit na sa katotohanan. Ay, pagdalan na lang. Sana Ako yung natatamad sa Facebook eh. Hindi masarap? Pati napon mo? Ito pa ba yung mukha ko na super blooming? Kukunin pa niya? Sinabi ko sa inyo, I'm not talking the month of April. I'm talking about the month of May. Para magkaintindihan tayong lahat, no? Itong boyfriend ko na si Mita, nakabit ko talaga yan, to be honest. Kabit. Tonight and here in social media. Starting May 1, yung mga every video na in-upload ko, hindi ko alam kung ako lang ba or sinong nakapag-ano dyan. Sinisiro-siro niya. Take note, every Bilis naman ang video buksan mo, ko. bet. Tingnan mo nga muna to. Guys, nabuhan pa karon si Mita mga may guys, iwan ko mga may guys. Lahat. Man ko, kung pera kayo ng bakit ko ba nito? From top A, Lori get her green. Sarap dyan mamili ng ng pag sa ibang bansa. Pero dito wala. Luwag diri guys, kaya ang wakwak sa Texas. Patakdan din mo talanan eh. Ang wakwak sa Texas. Hello guys, for today's video. Si Mike Enriquez pala yan. For today's video. yung hinold up ka pero gapa daw yung hold upper. Bumigay ang inday. Eto na, tignan mo siya. Gusto nila Agoy, Diyos ko. for today's video day ay ang gagawin natin ay magsasalat tayo. Gusto nila rini na ang Ata. O sige day. Sharo naman day sabi niya. Hindi mo yan kaya tisa. Ay, day laring. Wala kang kukunat sa bahay mo. O, ayan ang gaday. Paakyat na ko. Ganda-ganda ng outfit ko. Shape na shape yung puwet ko. O, diba? Saan ka nito? Ganda ng outfit. Nakakuha pa ng lubi. O, iyon ang lubi. Kasi today, magsasalad tayo. O, salad. Kasi nga pagdating ni Dudong Brian, kakain naman siya ng salad. Ano ko rin to eh. Kaya kong dalhin ang tatlong lambok ko. O, diba? Hindi na kayo? Buntis na. Buntis na may. Buntis ni Dudong Brian. Boy. Ay na. Lumabas. Lumabas, day. Hindi ko na. Alam mo, lumabas. So, simulan natin akin ang ating. Wala kasi ng
nagsapak na itong isang... Ilagay sa lalagayan. Kasi gagawa tayo ng salad. Sarap po. Tubig na galing sa buko. Tikman, sarap. Katulad ko na masarap. O dahil, itong jelly or jellyfish. So, Jellyfish ka din. soft katulad ko. I'm soft and I'm ihanin. Sabi naman, simple outfit. O dahil, higa ka lang kita with boots, with red legs. Ganito kita isorb ar. Oh. Meron na nga kang lechon sa lamesa. Meron ka pang jelly. Iluno ng ating na-slice na gulaman. Pagkatapos nito dahil, lagyan natin ng fruits salad. O nga, fruit salad with Sabi ate, hindi ko kakainin yung gawain. Bakit? ang aming mamamahala. Ay, Diyos ko. Parang hala-hala lang talaga eh, no? Pinapatawa nga na niya daw si ano. Lagyan natin sa rep para bukas, ready na siya. So today may bago na namang app na si Yaman Plus. At ngayon dahil bago siya, kailangan nyo i-try guys Okay. dahil lakas makapaldo. Ngayon napanalo ako ng 10,000 pesos. O diba? Legit to. Ano pa yung mga ginagawa nila? Totoo yan? Section yung link. So Yaman. Sugal gani. Go Pero totoo online nga, Sugal. gambling. Mananalo ka nga. Ay, ikaw naman. Sino ba yan? Ewan ko. Saro naman dahil sabi niya, hindi mo yung kaya sa bahay dahil lang wala kang kukunat sa bahay mo. O, ayan ang gaday. Paakyat na ko, ganda-ganda ng outfit ko. Shape na shape ng puwet ko. O. Diba? Saan ka nito? Ganda ng Mahunit ko lupa ko. Ay, laring! Giwakwa, mandaw ni mo siya lokarin. Puros rabato. Pagpuyo diri sa balay, ayaw sige lakaw-lakaw. Kain maka, take naman na sagka. Pagpuyo na ha, sulod dito. Pagdali! Ay, laring! Giwakwa, mandaw ni mo siya lokarin. Puros rabato. Pagpuyo diri sa balay, ayaw sige lakaw-lakaw. Kain maka, take naman na sagka. Lara. Pagod na yan si Brian kakatingin sa ulang mong bikini. Galing na yan sa akin. Ngayon, bago na naman. Wala ka nito. We're swimming! And this is... Alright! Raise your hands if you are loyal. Hoyawan na sila ni Brian, mga may guys. Nag-weaving na yun ang number 3 baby girl. Chang-chadang, chadang. LALAINE, I'm feeling you! Yes. What are you saying? Remember before I get sick? Yeah, sick was strep throat. Maybe that's my sign because my body is so tiring that time. Hey! Where are you going? Huh? You're gonna hurt that one. Where's the other one in it? Come on, change that. Hi. Bulaga. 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 Ang pinamatik sarap si Jan, dali si Jan! Dalaw! Ayaw, di ma. Isara tong quick chow na to. Ang pinamatik sarap si Jan, dali si Jan! Dalaw! Ayaw, di ma. Wa na jud. Oy.
Paldo. Ano? Paldo, sige. Tapos na? Tapos lahat. Paldo? Sige, akyat at time na. Yes! Okay. Paldo. Paldo.
Okay.
I believe. Ay, nako. Hindi pa rin ba ito tapos? I believe that you and me. That I can
Along the way. Feels like I'm walking in the rain. Don't you? Nothing gonna change my life for you. Nothing but very sure.
till it's a mystery. Heaven knows. Da-da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da.